Ngayon guys, ito nga pala yung pinagkakabalahan ko sa Davao. Magdadalawang taon na din pala simula nung pumunta ako dito. Nag-alaga nga pala kami ng may sakit, yung mama ng partner ko na mild stroke. 1 taon at kalahati din siya nakaratay sa higaan. Ginawa naman namin yung lahat para makarecover siya, pero sa kasamang palad kinuha na din siya ng may kapal. At alam ko naman masaya na siya sa kabilang buhay. Marami naman kami pagsubok na pinagdaanan. Alam ko naman nandiyan ang Panginoon para gabayan kami sa araw-araw. Sanay na naman ako sa ganito pamumuhay. Hindi na bago para sa akin doon dahil laki naman ako probinsya at saka laking bukid. Yan guys, nag-alaga din ako ng kambing tsaka manok. Yan guys, ganito lang yung buhay sa probinsya guys. Sobrang simple, napakasaya, napakatahimik. Nandito lahat yung gustong buhay na hinahanap mo, yung buhay na para sa sarili mo. Yan guys. Guys, naghahasa ako ng itak. Tawagin dito ay garab. At yan guys, simulan ko na yung pangungumpay o yung pagkuha ng pagkain ng baka guys. Yung baka nga pala guys na inalagaan ko ay paalaga lang sa akin. Kumbaga ay kung mabinta man yung baka ay hati kami sa tubo. Yan guys, kaya ito lang yung pinagkakaabalahan ko ngayon at alam kong pagkakakitaan ko. Yan, medyo may katagalan lang din bago mabinta ang baka, kaya tsaga-tsaga lang pag-alaga talaga at haba ng pasensya. At alam ko naman lahat tayo ay pangarap sa buhay at alam ko din naman na hindi habang buhay na iikot na lang ang mundo ko sa ganitong buhay. Bago man ang takbo ng buhay ko, hindi ko kakalimutan lahat kung saan ako nagsimula. Pero pangarap pa lang yun at sana dumating yung araw na unting-unti kong matupad lahat ng pangarap ko para sa akin at para sa pamilya ko. Yan guys, yan, dito nga pala ako sa tubuhan. Dito ako nangunguha ng damo o yung sagbot kung tawagin dito sa Bisaya. Yan guys, pangunguha nga pala dito sa tubuhan, dapat naka-uniform ka ganyan, balot na balot ka dahil yung dahon ng tubo ay matalas, pwede kang masugatan yan. At yung damo naman ang kinukuha ko ay medyo mabulong guys, kaya dapat talaga naka-gloves ganyan. Yan, yung may-ari nga pala ng tubo ay shout out po sa inyo. Maraming salamat po, God bless po. Yan lang po at samahan niyo po ako pangungumpay. Yan guys.